Sige, game. Vertical distribution of forces kita sa earthquake engineering. Okay. So, problem number one. So, vertical distribution of lateral forces. So, check ko lang anay kung record pa ko. Dahil. Okay, record. Sige. Muna kita na. So, vertical distribution of lateral forces. So, seismic load analysis. So, kaya kita di example, isa ka plano. So, a three-story commercial building made up of steel moment resisting frame is shown in the figure. Ari is located in Iloilo City with a steep soil profile. So, the building site is situated 10 kilometers from a potentially hazardous West Valley fault line or West Panay fault line with an earthquake that can generate a magnitude of 7.0 or higher. So, ari mera kita isa ka plano. So, mera kita grid lines 1, 2, 3, 4. Kag A, B, C, which is may tag 5,000. Kakuan, diri 5,000. So, isa siya ka regular structure, di ba? Tapos, kung sa elevation naman, yan natin grid lines 1, 2, 3, 4, kag may height respective. So, first floor, from ground floor to second floor, may kita 3,800 millimeters or 3.8 meters ng height. Alin sa second floor, sa third floor, may 3.6 kitang height. Ang third floor to roof deck or roof deck is mera kita 3.6 meters. So overall, mera kita 11 meters or 11,000 millimeters. So, step number 1, no? So, ari. I-determine natin kung ano ang iyang building weight. Okay? May para kita W sub I. So, ari aton. Isa ko na ton. Para sa level 1, mayara kita 3 to 8. Story height niya nga 3.8. Level 2, 3.6. Level 3, 3.6. Kagang length nila which is 555 which is 15 meters. Width nila natig 10 meters. Ara. Tapos, mayara kita di assume bended load sa each story. So para sa third floor, mayara kita 8 kPa. Sa second floor, mayara kita 12 kPa. Kung sa first floor or second floor, mayara kita 12 kPa. Okay, paano ma-determine ang building weight? No, paano ma-determine ang building weight? So, since ang assumed load naton is naka kPa lang, need na lang siya i-multiply sa length times width nila. Okay, so 15 times 10 times 8. Ako kita 120. So, ari siya, no? May taong wala nga pa niya calculator. Asa, yan. Asa, oh, so 8 kPa times 15 times 10. So, 1,200 kN. The same man sa mga level 2. Stand ko lang ni 12. And 1.8 dira ang next mo. Tari siya. Tapos sa first floor mo, the same man yapon. So 12 times 10 times 15, nakuha na to ng 1.8. Yeah, building weight. So ari na ang aton mga building weight for each floor or each story. Para sa second floor, mayara kita our level 1, mayara kita 1,800 ding weight. Diri, amo ning iyang weight. Sa level 2 or third floor, mayara kita building weight nga 1,800 kN. At sa third floor, mayara kita di building weight niya 1,200 kN. So mas mamag-an ang atong nga roof deck dira. Tapos i-add naton ang story height nila sa isa. So 3.6 plus 3.6 plus 3.8, overall height nila is 11 meters from ground to the roof deck. Tapos i-add mo naton ang aton niya summation sa aton building weight which is 4,800 kN. So ara 1, 2 plus 1.8 plus 1.8 ara 4,800. So next, need man naton ni para sila. Para sa HN naton, nara kita amo ni ang 11.0 meters. Kag sa W or effective weight naton, meron na kita overall effective weight which is 4,800 kilonewton.
So next, i-identify na kita sang aton yung mga different parameters, no? So for determination of lateral forces, una-una ang seismic importance factor or ang atong i-value sang I, which is based sa NECP 2015 table 208-1. So ano gani ang atong building sa problem is naka uh, ito, naka commercial building siya. Di din siya ma-fall nga type. So diri balikan ta diri. So din siya ma-fall. So ma-fall sa special occupancy structures nga may value sa seismic importance factor nga I, tapos seismic importance factor IP nga I man nga equals to 1.0. So ano to siya, balik diri. So ang I naton will be equals sa 1.0 kaya ang IP naton will be equal to 1.0 kay since commercial building siya. O ari aton una nga parameters. Second, ang soil profile type. O balik ito sa plano, ano gani soil profile type naton? Naka-steep soil profile siya. No? So balikan naton ang NCP code steep soil profile. Din siyang steep soil profile na siya. So para sa values ng steep soil profile, isa sa ka soil profile type SD. So SD will be our soil profile type para sa atong building, which is ano siya, where soil profile type equals to SD siya. Next, ang seismic zone factor ta. Ang seismic zone factor ta din gani ato ni building para sa Iloilo City. So which means ang ato ni building nga may seismic zone factor which is 0.40 or zone number 4. Kaya diri sa map kita ning dividing line di ari ang zone 2 naton, ari ang zone 4. So diri ang Iloilo, diri sa ayon. Which means ma-fall siya sa zone number 4. Kaya may z values kita nga 0.40. Ibalik kita dito. So for the seismic zone factor, meron kita z which is equals to zone 4 or meron kita z values nga equals to 0.40 para sa Iloilo City. Next, ang seismic source type naton. O seismic source type naton, ari ano ito, din naka-situation naton nga, situated naton ni building. Ara siya sa West Panay na diya. West Panay fault line, 10 kilometers from a potentially hazardous West Valley fault line with an earthquake that can generate a magnitude of 7.0 or higher. So ano na siya? Hindi na siya ma-fall. Pag din na to, hindi siya ma-fall, be. O seismic source type, wala seismic source type ako. Seismic source type. Oops, wala. Wala. May nabutang. Ari na siya. So, ari yung seismic source type na ton is ang aton nga West Panay fault line, ari diri. Ari siya. Ari diri siya yun. Kanya yung laser gani, diri. Pa-fall siya sa seismic source type A. So, balikan naton to, seismic source type A. And because the fault line can generate a magnitude of 7.0 or higher. Next, pang near source factors naton. Table 208.5 till 208-6. So, paano na? Near source factor. Near source factor na ano ganyan seismic source type ta? A. Tapos, para sa values ng A naton, seismic source type sa A and ang aton niya kwan is naka 10 kilometers from the West Maray fault line. So, ang value para sa aton sa NA is will be 1.0. Kaya ang value ng NV naton is will be 1.2. So, seismic source type A siya, kag ma-fall sa 1.2. So, balikan to be. So, NA will be 1.0 and NV naton
or values NV will be 1.2. Next, ang seismic response coefficients naton. Mabase kita sa table 287 kag 8. O, seismic response coefficients, balikan na to. So, adi siya. So, para sa values ng CA kag CV naton, ara kita sa soil profile type, SD. Which is, ara kita din sa zone 4, which means, ang SD naton will be the 0.44 sang aton nga NA. Ang value sa aton nga CA will be 0.44 NA. Kaya kikinang NA naton which is equal sa 1.0. So, SD naton will be equal to 0.44. Para naman sa CV naton, SD soil profile type, tapos seismic zone 4. So, ang value naton para sa CV will be 0.64 times the value of NV which is 1.2. So, pila na siya? Para pila siya? CA naton will be 0.44 NA. Para siya will be 0.44. Kagang value ng CB naton will be 0.64 sang 1.2. Or 64% sang 1.2 which is 0.768. Next, ang configuration requirements naton. So, makita naton sa aton nga plano nga wala man siya sang different yung mga lain-lain, di ba? So, ang aton nga plano is symmetrical siya. Pareho sa dimension, pareho sa dimension. So, will be makuha siya as a regular structure. Okay? So, base ka mo sa table 284.5. Next, structural system naton. Naka-indicate yun na sa problem which is sa made up of steel moment resisting frame siya. Okay? So, kung naka-steel moment resisting frame siya, wait lang. Steel, column siya, di ba? Concrete. Para sa steel, so, adi siya. Ang value sa aton nga, sorry siya nan. Ang value sa aton nga, R will be, R, kag ang aton nga omega O, will be 8.0. Kag, ang aton nga value para sa omega O will be 3.0. Kay, naka-special moment resisting frame siya. Okay? So, balik na to. So, special moment resisting frame sa steel will be, the R value will be 8.0 o response modification factor na to. Okay, lista mo na. Tapos next, ang structure period naton. So, gamiton naton ang method A. Kaya muna ang applicable sa tanan, ang method A. So, para sa method A, the period T can be computed by multiplying the values of this. The CT times the overall height of the building raised to 3/4. Which is ang CT nato may values kita da. For steel moment resisting frame, CT will be 0.0853. For reinforced concrete moment resisting frames, concrete siya, 0.0731. Ang CT naton for all other buildings will be 0.0483. So, kasi it's naka-special moment resisting frame tanga steel, gamiton naton nga CT will be equal to 0.0853. Ara siya. So, substitute mo lang ang values mo na. O, substitute ni be. Solve ba nyo? Yung mga period T will be 0.515 seconds. Which is, ang T mo is less than. Diba? Ito gina-measure ta siya sa 0.7 seconds para karon. See, ang value sa T natin will be 0.515 seconds. Ang unit D is seconds, ha? Ilista na dira ang tanan-tanan nga datas naton. Okay, next, para sa identify na naton ang design base shear naton. According to this section code 208.5.2.1. So, una-una natin napangita is ang design base shear nila, which is can be computed by these values: CBI, RT, W. Okay, so for the base shear design,
value sa CV naton which is 0.768, ari siya. Value sang I naton which is 1.0, value sang R naton which is 8.0, ag ang value sang period T naton will be 0.515, ag ang effective weight naton sa aton ni building which is 4,800. Igin ang W naton. Kaya compute mo ni, try nyo bi. I-confirm nyo kung 894.757 yun man. So, 894.757 yun man ang aton values para sa base shear. Tapos, ang na-compute nga values, i-compare ta siya sa maximum shear, base shear naton. Which is dapat ang base shear nga hindi maglapaw sa values gani. So, maximum shear or base shear can be computed by this, using by this value. So, 2.5 CA times I over R times the effective weight sa aton ni building. So 2.5 CA nga values which is 0.44, I naton din nga I naton nga 1.0 kag R naton nga 8.0. So times the effective weight sa building which is 660 km. Kung may maximum kita, mera man kita minimum, which means ang base shear dapat naton ni hindi magamay sa muni nga minimum nga gina-require sa aton nga NCP codes requirements, which is the minimum base shear can be computed by this value, 0.11 CA times I times W. So 0.11 times ang CA mo nga 0.44, importance factor mo nga 1.0, kag ang imo nga effective weight which is 4,800. So confirm bi kung munigid man ang value niya. So kung munagid man, so wala siya minimum niya. Next, kay since ara kita sa zone 4, ali siya naka-Iloilo City kita, isa pa gid katalaksan, no? Dapat niya ato na base shear ni hindi maggamay sa muni. Niya niya base shear based sa zone 4. So, para ma-compute ang base shear due to zone 4 or located at zone 4, can be computed with this value, 0.8 times Z, niya pangyari, times the NV, ori, times I, importance factor, over R, nga response modification factor, times the effective weight. So, 0.8, Z mo nga 0.40, NV mo nga 1.2, kag imo nga I nga 1.0, over R, yung response modification factor, 8.0 times 4,800 nga effective weight sa building will be munsiao. So, kuha nyo ba? Make sure nyo. So, tapos mo makuha ang apat ni ka mga formula nga mga values nga ni, i-compare naton siya sa isa-isa, no? So, para sa base shear design naton, may value kita nga 894.757 which is dako sa aton nga maximum, di ba? Ang pinaka-maximum lang sa base shear nga makaya due sa aton nga structure will be 660 kilonewtons. So, ang base shear naton is mas dako siya, so okay siya sa minimum base shear naton. Kaya okay man siya sa zone 4 naton yung minimum base shear. But, ang maximum naton ginalimit lang ito sa aton yung NCP code requirements sa 660 kN lang. So, which means, ang gamiton ta na base shear shall be the 660 amo lagi ato ng gamiton ta. Need ta. So, the base shear design is greater than sa aton yung maximum. Therefore, use naton ang base shear naton nga gamiton para sa analysis will be 660 kN. So, goods na. Pagtapos mo makuha ang base shear, next. Ilista mo siya next. In order to account for higher mode effects in long period buildings, when T is equals to less than 0.7 seconds, ari, lagi na di maring kuha tang T naton or period T naton, when T is less than 0.7 seconds, ang FT naton magiging 0. Diba? Tapos, ang total base shear naton will be that B alone lang, which is 660.
When ang t naman is greater than or equal sa 0.7 seconds, ang ft can be solved by the 0.07t times ang v mo nga 660. Dapat hindi siya maglapaw sa 0.25 v mo. May limiting value siya nga 25% sa imo nga base shear. When ang t mo is greater than 0.7 seconds, so ang values ng ft nga ni i-add mo siya sa imo nga v. So gidugangan mo lang na dara ft dira. Goods daan. Oh, pila yan values ang t naton, which is since t naton or period is equal to 0.515 seconds and is less than the said value of 0.7 seconds, thus ang ft naton will be equal sa 0. Tapos ang aton yung total base shear dapat is magiging equal sa 660 kN. So, pagtapos mo makuha ay na, next step ka na. So, the design lateral force at any level or at a certain level is given by this formula. So the force or the design lateral force will be equal to the V minus Ft times the weight and the height at a certain level over that overall nga quantity sa muni. So paano ni ma-compute ang ilang mga muni? So sige. Para mas mapos, i-solve siya natin using table. Okay, tabulate natin ang mga values. So we have here level 1, 2, 3, may corresponding weight buildings or building weights which is ari. So sa level 1, kita building weight nga nakuha natin ligina which is 1,800. Tapos may story height kita nga from ground floor to second floor which is 3.8. Para naman sa level 2, mayara kita building weight niya 1,800. Yung story height natin from ground floor to third floor which is 7.4. Tapos sa level 3 naman natin, yung building weight kita na 1,200. Yung may story height kita na 11 meters from the ground floor hasta sa rimo nga roof deck. So ang story height natin dapat gabase kita always alin sa ground floor. Okay, paano makuha ang WSXHX? So yun multiply mo lang ni ang duwa ni. So 1,200 times 11, you will get a value of 13,200. Confirm nyo ba? Tapos, para sa level 2, 1.8 times 7.4 will be 13,320. Para naman sa level 1, 1.8 times 3.8 will be 6,840. Tapos, i-add mo ni ang tanan niya ni. Ang building weight niya ni will be 4,800. Diba? Muna nga ito niya effective weight, diba? Nagina 4.8. Tapos, i-add naman ni ang value sang mo ni. Ano siya? Summation dala ni will be 33.360. Tapos, ang value nga ni, ang value sa ini nakuha nato ni, amo ni siya ang sa dalom nato ni denominator. Okay? Tapos, para sa level 3 or F3, para sa design lateral force, F3 can be computed by this value. So, base shear nato niya 660. Base shear nato niya 660 minus 0 aton ang FT naton 0. Tapos times ang aton niya WX at a certain level. Diba? Ang WX naton para sa roof number sa level 3 will be 1,200. Tapos ang story height natin is 11 meters. Over 33,600. Tara siya. Which is pila? 261.151. So, butang taning value diri sa diri nga pan. So, tara siya. Next, para naman sa level 2, para siya, islan mo lang ang value sang imo nga WXHX, no? So 1.8 para dira kag ang height mo nga 7.4. Okay, halin sa ground. So you will get a value of 263.525. And lista mo di sa imo nga table.
At tapos, para sa level 1, ang ari siya 660 minus 0 kag 18 kag 3.8 niya height over 33,360. Kuha na ng value ng f para sa f1 which will be 135.324. Pagtapos dapat, kung i-add mo na ang tanan niya ni, ang value sa 261.151 plus 263.525 plus 135.324, dapat makakuha ka balik sa 660 mo nga base shear. Equal, ma-equal na sila sa tatlo dire. I-total mo. Okay? So, nabuha mo na ang forces in each level. F, dapat kili F2 na diya. Islang ko lang dali lang. F2 na da. Hindi ko lang nakita. F2 na. So, forces in each level. Ara siya, nakuha mo na tanan. So, ano siya? I-finalize mo na siya. So, paano ta ibutang ang aton mga forces in each member? Or ni forces in each story? So, muni siya. Muna yung final figure na ton. Pero vertical pala niya. Mara pa kita karon horizontal. Bali hindi pa ni final. Amo ni nga mga forces kani. So ari, sorry, balik kita sa elevation na ton. Di ba? Para sa base shear na ton, may kita value nga 660. Di ba? Tapos, para sa force or lateral, design lateral force level 1, dili na siya. Okay? Tapos, design lateral force level 2, ara siya. Kay design lateral force number 3, ara siya. Ipasunodon mo lang. Kay tapos, dapat kung ang imo nga since ang ato niya ft is equal to 0, so di na siya butang. Okay, since 0 siya, dra ta lang siya as is ta lang butang. Pero 0 siya. Pero karon if may value ang imong ft, so i-dra mo na idugang. Which is dapat equal sa katanan imo nga total shear, base shear. So, amo niya example para sa vertical distribution of lateral forces. Next, kung paano naman i-distribute naton horizontally. Okay? Sige.